Wazzup mga ka Chubs! So ngayon, magpaparace to tayo ng motor dahil last day na natin bukas, July 18. So, kailangan natin i-race to kasi hindi na tayo makabiyahe. Ayun, yun na nga. So, pa-race to tayo. Tapos tayo natin ipakita yung yung paano magpa-register sa LTO ng motor. So, kung makikita nyo ngayon, ito na, iba na yung point of view natin. Ayan. So, bumili tayo ng ng wristband na 360. So, 360 na pang-action cam ang gamit natin ngayon. Kaya try na natin kung maganda yung kuha. So, makikita nyo, ito na siya. Ayan lang Ayan, ayan. Nakikita yan, Ayan. Ayan. So, try natin. Tapos try natin i-video mamaya dun sa LTO. Hanap tayo ng magandang pwesto. Ngayon na lang ulit tayo nakapag-vlog kasi medyo busy tayo. Tapos sira pa yung sira yung monitor ko. Tagal nila bago gawin. So, ang ginagamit ko minsan yung laptop. Kaso minsan ang bagal naman. Laptop pa ng office yung ginagamit ko. Yung mabagal. Tapos wala ng storage. Kaya tinanong pa natin kung makakapag-upgrade pa tayo. So ngayon, try lang natin itong bagong point of view natin. Kung maganda naman yung kuha. Na-try ko na siya last time. Kaso ang hirap. Pangit pa yung view So ngayon, nilagay natin sa kismis muna. Tapos try natin idikit sa motor sa susunod. So punta tayo dito guys. And so guys, ito na sila. So dito yung LTO mismo sa likod. Yan. Ito na mismo LTO. Yan. So what's up mga Chubs. Bali yan dito tayo sa mismong LTO Antipolo. So makikita nyo sa likod, nandito yung mismong insurance. Tapos nandito naman yung sa emission testing. So natapos na tayo kanina magbayad ng insurance. Ngayon, hintay na lang tayo ng pila natin sa mismong emission testing. Ang binayaran sa insurance nasa worth 475. Tapos sa emission testing, hindi pa natin alam kung magkano Then after nyan, diretso naman tayo dito sa kuha ng form sa kabila. So pagtapos nyan, okay na tayo nyan. Siguro after mga 1 or 2 hours pa kasi dito sa mismong emission testing, hintay pa daw ng 1 hour or 2 hours. So hintay-hintayin muna tayo guys. Thanks. Guys, bali ngayon, hintay na tayo ng 3 hours. So, ang ganun pa kayo ng pila. So, yan, talaga. So, yan. Sobrang bagal lang, proseso. Grabe. Tapos, hintay na lang tayo, pang-4, pang-5 na lang din tayo. And tapos na tayo. Kasi nabot na tayo ng 3 hours. Yan, ayan ayan. Tama na sila kuya. Bilis, sobrang bilis. Nabot na ng 3 or 4 hours, ganun pa rin. Sabi kanina 2 hours lang. So pang 28, so ngayon nasa pang 17 pa lang, ganun pa rin. Ay, nabutan na ng ulan. Tagal na mag-emission. So guys, ito na, papa-emission na tayo. Ayan, makikita nyo yan Diyan yung mga numbers ng mga wala pang plates or yung mga no plate available. Ayan, ganyan. So hintayin na lang tayo. Ang price range nyan is pag MC 350, pag tricycle 200, UV, SUV 400, yung jeepney 300, truck 450. So tayo nasa range lang ng 350. Yan guys, so hintayin na lang natin, nagsasakpan sa kabila. Yan, dito na lang tayo. Hintayin na lang natin siya matapos. Ayan, so guys, yan, emission testing na. Ayan Ayan siya. So hintayin natin siya matapos. Then after nyan, tingin ko cleared naman dahil stock naman siya. Fast naman tayo, so wala naman tayong problema dun sa emission. Then diretso na tayo dun sa sa mismong registration na para makuha yung ating OR. Yan guys. Bale ngayon tapos na mag-stencil. Hindi ko sure kung kita dito Pero ewan ko paano nila in-stencil yan na yan. So in-stencil lang, gamit lang din yung yung lapis. Yan, so medyo malabo lang. Diretso na tayo dun sa mismong registration na para makuha na yung mismong OR. Then guys, bale nung nakuha na natin itong stub, pinasa na natin dito sa may registration. So bali mamaya babayaran na lang, din tatawagin. So pag tinawag ka, bayaran mo, then ilalabas na rin mismo bagong OR mo. Yan, so hintay-hintay na lang tayo guys. Ayun guys, so bali ngayon nakuha na natin yung mismo OR.
So mga August, by second week ng August daw, saka lang daw pwedeng balikan yung sticker, yung 2019 na sticker. So yung kasi nagkakapasad na registered ka na. Eh kaso wala pa daw sila, ang mangyayari, balikan na lang natin. Pero yung mismo OR, nakuha na natin. Ang binayaran natin, 542 pesos para dun sa releasing. So 542 para dun sa mismong OR, then 350 yung sa mismong emission, then 472 something yung ano yung mismong insurance. So bali-bali nasa less than 1.5 lang yan. So registered na tayo until next year. So balikan na lang natin yung mismong sticker by second week of August, guys. So i-explain ko na lang din yun nga, yung sa mismong pagkuha ng ORCR, pag-register ng motor. So i-explain ko na lang din, guys. Thank you, guys. And